Happy weekends everyone! It's me again, Nenyatsi, with Chalilicious Party. At dahil Friday ngayon, tayo ay mag-enjoy muna sa mga halaman. What we do here is go back. Ano yan? Carabao ba? Ano tawag yun to? Anong tawag yan sa grass na yan? Ayan, yan. Bigyan natin. Hindi! Yung... Sa Amerika. Yun, harvesting ng crabgrass. Ilalagay natin sa YouTube. Ayan, oh. From Laguna to Bicol with love. Tag-init mo no. What we do here is go back. Ganyan talaga. Ay, say hi ka sa vlog. Hi vlog. Nauto si Raya. Ayan, yung progress na hina-harvest. Nabili. Ilang meters yan, Ate Lel? Three. Pasok ko nga to sa ano, kasama ka. What we do here is go back. Sa'yo pa to, Ate Lel? Sa'yo pa to?
Thank you for watching. Kung bago lamang po kayong napadpad sa aking channel, please like, share, comments, and subscribe. Don't forget to hit the bell button para updated kayo sa mga bagong videos. Bye-bye, mama. Salamat ulit.